Dear Chad, Uy, tulog. matutulog po sila sa laban. Kinagat? Oy, grabe. So yun, sa inyo mga G, Gagambino pa rin and Kakamba TV. So unang-una maraming salamat po sa inyong lahat sa patuloy pa rin pagtangkilik sa aming mga nagbablog ng patungkol sa Gagamba. So pakita ko lang yung mga kasama ko ngayon, sila Serge, si Barbie, yan, si Ewat Gabalat naman. Malakas sa G, si Canegro din, mamaya kakanta ko si Canegro mamaya. So misis niya rin, mabuting bahay niya, baby, pakita mo nga. And shoutout pala sa baby ko, siya nagbibideo. So unang-una, pakita mo muna Gagamba mo pre sa camera brother. Ito pala yung gagamba ko. Yan. And ito naman yung sa atin mga G. So pakita natin din yung galaw. So and yung picture, yan. So ano na naman, unting-unti lang kasi lamang yung Gagamba niya ng size, unti lang naman. Pero dahil matanda na kasi mga G, lalabanan natin. So ito naman sa atin bago. Sa kanya din pala galing to, flex ko lang, sa kanya din galing to. Okay, pag may napili na kayo, game na natin. Lodi, game na? Game. Game. Grabe yung yan. Yun na agad. Lagi ba yung kulay niyan? Yung transparent yan eh. Oo, transparent po nung panahon na yun. Ang panahon. Ay. Dear Chad, Uy, tulog. matutulog po sila sa laban. Kinagat? Oy, grabe. Ay, Naman! di ka kaya sa pwersa. Di ka kaya sa pwersa yung malaki. Grabe. Wala na, binilutan na, binilot. Ay. Yun lang talaga. Nalugi sa ano mga kaji. Sa bilis kasi, sa bilis. Pre, abating mo na? Sige. Awatin natin mga kaji. Kasi hindi pa kinakagat ng ano eh. Aray! Ayun, kinagat na ngayon. Grabe yun! Patay ang gagamba. Hindi pa kinakagat ng... Grabe! Aray! Ayun, kinagat na ngayon. Grabe yun! Patay ang gagamba. Grabe! Patay yung wala! Grabe yun ah! Parang siniyan yun ah. Sakto ba? Hindi pa kinakagat ng ray. Kaya mga kaji oh. Mga bata pala. Masakit kasi yung malaki kasing gagamba yun. Jumbo na gagamba yun. Ayan oh. Grabe naman to. Kala ko napakasuelo. Di, bumaon talaga pre. Baon men, ginagalong-galong ko. Ayaw matanggal eh. Nagdugo. Kaya baonan tayo ng gagamba. So, sakit yun ah. Pero panalo tayo doon. Dali po yung sa atin daw mga idol. Kasi sa bilutan kasi yun, hindi na masyadong nakapwesto nga. Gawa na unahan din. Pero grabe, kung gumanti sa may-ari ng gagamba. Nabawian ako dito kanina. Pero yun, ayun nga pala, flex ko lang mga kaji. Nung una, basta hindi, panoorin niya wala sa kanya, kinagat siya ng gagamba natin. Bumawi po, pinawian lang po. Pero yun, ano pa man, panalo tayo. So, salamat pa rin sa kanya, ay gagamba natin. Proceed kami sa next game. Proceed tayo. Hindi kasi natin nilapag sa ganito eh. Sa puti, no? Pero okay lang yan. May BGs lang ako, dikit na lang. Medyo, hindi, dikit lang yan, payat naman pareho eh. Okay. So, yun, sub sa inyo mga kaji, second game namin ni Kakamba. So, si Canegro kanina, ay, nandito ka na ba nun? Nandito na pa si Canegro kanina. So, ito yung picture. Iyan yung picture namin. Sa akin yung itim, sa kanya naman yung dilaw. So, pag nakapili na kayo, umpisa namin ni Kakamba to. So, ito lang muna pala, mabilisan lang. Kasi, para makita nyo naman yung galaw ng gagamba. So, yan. Yung kay Kakamba naman, pakita mo rin, brother. So, yun yung dilaw. So, game na natin. Game na. Okay, game. Pinikahan mo pa yan, pre? Hindi na. Di na. Fights na yan. Uy! Ay, pocket stick! Uy, wag ka dyan! Uy! Yes! Comeback is real! Ay! Grabe, stick pa rin, oh. Ay, naku, mapipitong ka. Ay, grabe talaga. Sakmal na. Ay, hindi. Nakasakmal niyo sa akin. Nauluhan niyo sa akin. Basta Canegro nagagamba malakas. Pero walang ayawan, no? Ay! Naku yun, Nalaglag nakalaglag. Tulungan na kita. Ayan, very good.
So, lamang tayo ng isang ahas. Parang ano to ah. Parang di na to lalakad ah. Ay. Grabe. Grabe, ang daming tama na ito mga kaji. Walang pakaramdam eh, naka-chemic ba naman eh. Oo, si Piccolo to, payat eh. Sa atin mga kaji, oh. Gigil pa. Nakauna ka siya mga kaji, tagal ko magat sa stick na ito. Sinikwat sa ano? Dito eh, no? Sinikwat dito. Kitang-kita. Sinilip ng gino, no? O, yan. Pininahan no. Oo, sinilip, parang para. Parang para. Oh. Ah, grabe. Maalam ka na. Wala. Flex ko lang mga ka-jack, kagagamba tong itim na to mga ka-G. Binili natin sa kanya to. Nung punta nila ni Canegro dito. Pero Dali na naman. Pares bilot ah. alamang lang tayo mga ka-G, nakauna lang talaga. So maraming salamat po. And kung mapanood nyo man to, yung mga subscriber din ni Kakagamba natin, salamat po sa panonood sa channel ko and subscribe nyo rin sana ulit. Maraming salamat po sa Next inyo. pal.